Yon, welcome back to my channel mga Koblox. So, gagawa tayo, may puso tayo ng saging. Tinanggal ko na yung mga balat niya mga Koblox. Hihiwain na lang natin yan, tsaka may konti tayong hipon. So, ang gagawin natin mga Koblox, maggagawa tayo ng ukoy. Hahaluin natin itong dalawa mga Koblox. Puso ng saging, tsaka hipon. Kakaiba itong mga Koblox, no? So, linisan muna natin to. Balatan natin yung hipon. At saka chachap-chapin natin ng maliliit at paghahaluin natin tong puso ng saba. So ayan, let's go! So yun mga Koblox, ito na yung puso ng saging mga Koblox. Ginagpigaan ko yan para mawala yung pakla at saka sibuyas natin, saka bawang, at saka yung hipon mga Koblox. Chop-chop ko na yan at saka gagamit tayo ng flour at saka cornstarch mga Koblox. So paminta, magic sarap, saka lalagyan natin ng asin. So haluin muna natin dito mga Koblox. So ayan, start na natin itong mga Koblox. Yun mga Koblox. Ayan mga Koblox. So lagyan muna tayo ng flour. Ay sasabi, ano pala mga Koblox, gagawin ko itong ukoy mga Koblox. Ukoy with hipon. Naghalo ko siya. Ukoy na sa puso ng saging mga Koblox. Puso to ng saging oh. So, medyo kakaibang lulutuin natin mga Koblox. So, ayan. So, banatan na natin to. Lagay tayo ng flour. Dalawa. At saka, lalagyan natin ng cornstarch para medyo matigas-tigas mga Koblox. Ayan. Lagay tayo ng cornstarch mga Koblox. So, ayan natin. Ayan mga Koblox. Gawin natin. Ayan. Lagyan natin itlog. Lalagay tayo ng itlog mga Koblox. Ayan, ang ganda ng kamay ko. Yan. At lagyan na natin ng konti mga Koblox. Yun. Shoutout pala sa mga kapwa kong OFW dati. Yung mga tropa ko dyan. Shoutout sa inyo mga Koblox. Musta ang buhay-buhay sa Pinas? Ito. Naghihirap na. Ayan mga Koblox. Haluin natin. Tansyahan lang ito mga Koblox. Di naman to pang komersyal oh. Lagay na natin tong puso ng saging, saba. Ayan, hipon. Halu-haluin na natin to. Ganun din naman eh. Bawang, sibuyas. Yan lang mga Koblox. Ganyan lang yan. Halo-halo lang. Medyo maalat-alat to kasi yung puso ng saging pinigaan ko mga Koblox. May ano yun eh. May asin. Pinigaan ko ng asin. So, lagay na natin ng magic sarap. Yung asin mamaya na mga Koblox. Titakpan na natin yan. Yan ang nagpapasarap dyan. Magic sarap. Itong ulam namin ng anak ko mga Koblox. Naligawan ko na ako ng video. Kumakain na, yung anak ko kumakain ng ukoy na puso ng saging. Before kasi nung bata pa yan, si Ate Marinon, dito nakatira sa akin. Lagi siyang nagluluto ng ganyan. Yung anak ko naman, kumakain talaga siya ng ganun. Ayun oh. Ayaw ko rin ng maraming flour. Tama lang yun. Lagyan natin ng konting asin. Kaunti lang kasi maalat na itong mga Koblox kanina. Yung puso kasi ng saging, pinigaan ko yun ng nilagyan ko ng, hindi ko na hinugasan.
Yan mga ko-blocks. Tapos mamaya piprituhin na natin to. Pang masarap to ah. Sana kumain yung anak ko. Yan, halo-haloin natin. Para sumunod yung sa mga ka-blocks, ito na yon. Piprituhin na lang natin to. Ayan. Ayos na to. Prito na tayo. Lagyan na natin ng mantika. Di ko ata ito ubusin. Yan mga ka-blocks. Kunti-kunti lang. Yan. Nipis-nipis na natin para maluto talaga. Ay, pumuputok ang tubig. Ang kamay ko may tubig eh. Lalagyan na nga natin yung pumuputok na yan. Ninipisan lang natin mga ka-blocks para maluto yung puso ng saging. O yan. Ano lang natin, ipaplat lang natin siya. Hinaan lang natin yung apoy para di masunog. Kunti lang ang lulutuin natin kasi dadalawa lang naman kami kakain nito. Malamang yung anak ko di iwan ko lang yung anak ko. Yan mga ka-blocks. Ayan. Napakadali nito mga ka-blocks, oh. May tira pa kasi ang adobong manok doon. Kaya din natin ito ubusin. Yan. Mga ka-blocks, oh. Try nyo to. Kasi may galing Bicol na puso ng saging. Hiningi ko mga ka-blocks. Ayan. Blocks. Ano yun? Pinipigan yun para yung mga dagta niya mawala mga ka-blocks. Ang lalagyan siya ng maraming asin. Tapos pipigan mo. Ang magandang sausawan nito, suka. Ayan. Swak na swak mga ka-blocks na pang ulam. Hindi lang pang ulam, pwede rin itong pampulutan mga ka-blocks. Yan mga ka-blocks. Shout out pala sa mga tropa dati sa Korea, mga ka-blocks. Sa mga tropa dyan, shout out sa inyo. Ayan. Mukhang tama na ata to. Ay, dagdag tayo ng isa pa. Yan, mga ka-blocks. Yan. Masarap po mga ka-blocks. Makaparami na naman ang kain ko nito. Yan. Medyo masarap pa rin yung sunog-sunog. Para medyo crispy-crispy mga ka-blocks. Kahit din yung pag nakikita nyo maputi pa, balik na rin nyo.
Ito kasi maputi pa to, binaligtad ko na kanina. Yan. Ito ulitin natin, baliktarin natin. Ang sarap nito yung medyo sunog-sunog. Ay, hindi naman yung sunog. Tama lang ako. Yan. Yung isa. Yan mga ka-blocks. Tapos iahonin na natin to. Ito mga ka-blocks, medyo sunog na. Okay na to. Ayan. Hindi naman yan mga ka-blocks sunog. Ka-blocks. Ito na. Oh. Napakasarap nito mga ka-blocks. Oh. Napakadali lang gawin ito mga ka-blocks. Try nyo. Kung hindi nyo pa natatry yung saging na saba mga ka-blocks, pwede yun. Pero hinaluan ko siya ng kaunting hipon. So ayan. Ano mga ka-blocks? Gawa tayo ng ano, sili lang yan at saka sibuyas. Lagyan natin ng suka mga ka-blocks. Kaunti lang. Ayos na yan. Talo-talo na yung mga ka-blocks, oh. Napakasarap nito mga ka-blocks, oh. Ay. Yan mga ka-blocks. Tapos na po yung okoy na puso ng saba mga ka-blocks at may halaluan natin ng hipon. So mga ka-blocks, salamat sa panunod. Ito si ka-blocks yun nagsasabi, ingat kayo palagi. And God bless you. Bye-bye. Ay. Yan mga ka-blocks. Sige na.